past 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. MG Motorblog. Please Subscribe and like. and share. Alright, good morning guys. Good morning sa mga kababayan natin dito sa Bicol, MG Motovlog. So, pupunta tayo ng Cagsawa Ruin. So, time check 6:34 ng morning. Happy Sunday to all. Yan, para sulit naman yung ating pagpunta rito. And then 2 hours yung biyahe natin, 96 kilometers mula ron sa kanto ng Pasacao, right? So puntahan natin dahil first time din natin makapag-vlog papunta ron sa may Cagsawa. So samahan niyo ako guys sa aking biyahe ngayong morning. Alright, welcome sa San Fernando dito sa Camsur. Sarap ng sunset. Sarap talaga mag-ride talaga, lalo pag morning. Kita natin lahat ng view. Lalo na yung ganda ng sikat ng araw. Sarap sa pakiramdam. Nakaka-refresh. Parang ito na yung pinaka-unwind natin guys. Approaching tayo rito sa Binalabak. Marami rito, puro kurbada to guys. Dito tayo pinadaan ni Google kasi medyo maluwag-luwag dito. Tsaka mabilis yung way rito pag papunta tayo. Wow! Ito yung pinakamagandang daan dito guys. Ang bilis na ito eh. Tsaka bundok na siya. Ayun o, tanaw natin yung ganda ng bundok. Kaya papunta tayo ng Kasagwa. Ito yung Bula Road. Wow, sarap bumakbak dito. Sarap oh. Kailangan na makapag-ride tayo. At sa bawat araw na gabay na binibigay sa atin ng Panginoon at blessing, maraming salamat. Ayun, dito na tayo ngayon sa Batu, Camsur. So, going na tayo pa Legazpi. Ayan, shoutout sa mga taga Batu dyan. Ayan, sa mga nakakamiss ng lugar nyo. Ayan, mga madadaanan natin. Ganda ng kalsada nyo rito, oh. Lapad. Sarap talaga bumakpak pag ganitong kalsada, oh. Gano'n nyo, ilang lane yan, oh. 4 lanes. Pag ganito kalawak, mga ano na to, widening. Sarap. Kunti na lang, mga 47 kilometers na lang yung aking biyahe guys. Ayan, dito na tayo sa Ligao City, mga ka-MG. Almost 29 minutes na lang. May Jollibee pala sila rito, may drive-thru. Sarap. Ano ba yung mga pinaka-trademark niya rito sa mga lugar niya guys? Alright, so approaching tayo rito sa Kamalig. Nasa Albay na tayo mga kababayan. Woo! Bilis.
Kunting minuto na lang, mararating na natin yung pupuntahan. So, mga 11 minutes. Makarating na tayo. Kaso nga lang, yung way pa punta rito, hindi nakisama. Kaya kita nyo, basa yung ano. Nag-uulan, hindi na ako nagkapote. Kasi may portion na may ambon, may ulan. Tapos pag lagpas mo, wala na. Yung nga lang, medyo nag-ano talaga sa salamin na ano, visor. Pinaka-lens ng helmet natin. Alright, so nakapagpa-picture na tayo rito. Yun, thank you so much. At napasyalan natin itong lugar na ito. Ito yung pinakasikat din dito sa Bicol, mga tourist attraction. Dami. Tanghali na medyo nagdadagsa na yung mga turista, travel and tours. Tapos yung iba family. Uy, yun lang, madulas to. Puro buhangin. Grabe to guys, so kanina pa ako na itong babae na to. Kanina pa ako ino-overtaken nito. Ang galing. Never really know what's going on. Look at me sometimes.